So, ito po ang mga kailangan natin. Yung drained na tuna. And then yung sibuyas. Sugar and salt. Cheese. Mayonnaise po, 3 tablespoon. 1 beaten egg. And yung may tira ko ditong tasty. Mga 12 pieces yun. Tapos kung wala kayong breadcrumbs, pwedeng itong Skyflakes. Durug-durugin nyo lang. Nagawa ko kasi 3, marami na yun. So, kahit mga 2 packs lang muna. And ganito, yung una yung gagawin, yung sa bread, alisin nyo yung bawat sides niya or yung crust. Kasi ipa-flat natin siya later. Yan, alisin lang natin. And para pantay na rin yung, ano niya, yung shape niya. So, ganyan lang yung gagawin natin kahit sa ibang mga bread. Alisin lang yung bawat sides or yung crust. And then, ipa-flat na natin siya. Kung may rolling pin kayo, mas maganda. And ito lang yung available ko as of now, yung aking mug. Or pwede kahit yung bote, kahit anong bote, basta mabigat. And para ma-flat siya. So, ayan, flat lang natin. Diin nyo lang na mabuti. Kailangan flat na flat siya, guys. Ayan. And ganun din, syempre, ang gagawin natin sa ibang mga bread. So, ito na-flat ko na siya lahat. Meron akong nagawang mga 12 pieces. Maliliit lang to guys na bread ha. Yung tasty lang. Yung sobrang, maliit lang siya na size. And then, ayan, nagpa-flat na ako dito. Or, nagdudurog na ako nung Skyflakes. Pero kung may breadcrumbs kayo, okay din naman siya. Pero masarap din kasi yung Skyflakes. Na-try namin, masarap siya. Ayan, flat nyo lang maigi. Or durugin nyo lang ng maigi. Ang pinandudurog ko dito yung bote ng ketchup. Ayan, ganyan siya kadurog. Ayan, so ganito na siya. Mga 3 ginawa ko, sobra siya eh. So, maraming natira. So, kailangan kahit mga 2 packs lang muna. Ayan, tapos yung sibuyas. Malaki yung sibuyas ko guys. Kung may malit kayong sibuyas, okay na yun. Ito kasi parang medium size. Kaya hindi ko siya naubos. Bali, kalahati lang. So, ipaghalu-haluin na natin yung mga ingredients natin. Durug-durugin nyo lang onti yung tuna. Kasi may mga malalaking flakes. May malalaking flakes pa siyang natira. So, ayan. Kalahati lang ng sibuyas. Hindi ko siya inubos. Kasi sobrang dami. Ayan. Masarap guys pag may sibuyas. Iba talaga yung lasa niya. Kasi masarap. Magustuhan din ng mga bata. Tapos, ayan yung sugar and salt. Pagsamahin nyo na. Pagsama-samahin lang siya. Super dali lang nitong gawin. And yung mayonnaise. Kailangan guys, plain lang ha. Kasi pag yung may flavored na mayonnaise, parang maasim na siya. So, yung plain lang, yung white lang. And then, mix-mix nyo lang. Natural lang to guys. Later, medyo magtutubig ba siya. So, wag nyo na lang isali yung parang pagka meron siyang onting liquid. Yung mga, yung chunks lang ng tuna. Ayan o. Mamaya kasi nagtutubig pa siya. Kaya, dinrain ko pa uli siya. Tapos, syempre, yung tubig, mineral yon para pang seal natin dun sa bread. Ayan. Bawat sides lang, guys, yung lalagyan nyo ng water. Ayan. Para mag-seal siya mamaya, para hindi mag-leak yung, yung mixture dun sa loob. So, lagay lang kayo ng katamtaman lang. Huwag masyadong marami guys kasi baka pumutok. And lang siya, sayang. Ayan. And then, cheese. Bahala na kayo kung gaano karami. Pero, wag din masyadong marami.
Kasi nga, ano siya maglilik siya dun sa mga gilid-gilid. Ayan, tutupin na natin siya. Ayan. Sa gitna nyo guys, ilalagay para matupi nyo siya. So, ayan, press nyo lang yung sa gilid and then doon sa top. Ayan. Ayan na, para ma-seal. So, ganyan na siya. And next, gawin lang din natin sa ibang bread yung gandong procedure. Paulit-ulit lang. Hanggang sa maubos syempre yung bread nyo. And then, yung next natin, susok na natin siya or sausaw muna natin dun sa may beaten egg. Ang ginamit ko lang dito, 1 piece na large egg. Wag nyo nang titimplahan yung egg guys ha. Wala nang salt yun. And then, ayan, inano ko na sa Skyflakes na dinurog. Kailangan guys yung kamay nyo, wag nyo magkaiba siya. Iba yung sa wet, iba yung sa dry. Para hindi mamumuo dito sa may Skyflakes. So, ganun lang. Anayin nyo muna. Isa-isahin nyo muna sa egg and then sa Skyflakes or breadcrumbs. And then, ito na, fa-fry na natin. Pwede din naman siyang deep fried, pero low heat lang guys ha, kasi madali siya masunog. Kagaya nung sa akin, nasunog yung unang batch ko. Kasi medyo naiwan ko siya. Kailangan bantayan nyo to kasi madali siyang maluto, madaling masunog kasi dun sa Skyflakes niya and dun sa bread. So, ayan. Kung makikita nyo, parang yan nga, medyo sunog siya, pero masarap pa rin siya. So, ayan, bitin nga sa amin to simot. So, ayan yung cheese sa loob and then yung tuna. Ang sarap. Ang sarap ng combination guys pag may sibuyas. Try nyo. Ayan. Ito yung huli na parang medyo hindi masyadong sunog. So, ganyan siya. Lalagay ko sa description box yung mga ingredients. Thank you for watching.